Maibibigay ko lang ang sinasabi mo. Di na sana tayo nagkakaganito. Pasensya ka na, hanggang dito lang muna tayo. Hello sa inyo mga tolls, welcome sa akin channel. And ngayon tuturo ko sa inyo Tulak ng Bibig, Kabig ng Dibdib by Julianne. So nasa standard tuning tayo. Let's start. First part ng kanta is the intro, and yung chord na ginamit ko is E major 9. So take note guys, dalawa yung alternate chord ko ng E major 9 at saka D major 9. So nasa chord chart, ito yung E major 9. And then next is D major 9. Okay? But meron akong easiest way to use the E major 9 and D major 9 bar chord only. Okay? So, you can follow that in the chord chart. Sobrang. So, it's either this one, this kind of chord, or this one. So, tulak ng bibig, kabig ng dibdib. Tulak ng bibig, kabig ng dibdib. Next part is the verse. So after ng intro is di ko na alam ang gagawin ko sa iyo. Okay? Same chord yung ginamit. Or this one. Nasa sa inyo yun kung ano yung gagamitin yung chord. But ako, it's depende sa mood ko kung ito yung gagamitin ko or this one. Okay? Nasa sa inyo yun. So, ngayon gagamitin ko yung bar chord kasi mas nahasa ko mas maganda kasi yung nagba-bar chord ka kasi masasanay yung kamay mo sa mga ipit. Okay? So, hindi na magmamanhid yung kamay mo pag nagba-bar chord ka for the next performance mo sa mga tinutugtog mo. Okay? So, hindi ko na alam ang gagawin ko sa iyo. Sa umaga, ikaw ang nasa isip. Pagtulog sa gabay, laman ang panaginip. Mahal na kita o ano, ewan ko. Di ko na alam ang gagawin ko sa iyo. So yun, verse 1 and verse 2 same chord. Dalawang chord lang yung ginamit. Merong sa second verse, meron siyang Q papuntang chorus. This is anong chord to? It's E7. So, nasa chord chart in the 7th fret. So, makikita nyo naman may number yung chord chart ko. Nasa 7th fret yan. So, yan yung Q papuntang chorus. So, the next part is the chorus. Yung chord na ginamit ko is A major 7. Nahirapan kayo niyan, pwede kayong dito mag A major 7. Next is
this one is modified na G sharp augmented yung ginamit ko. Yeah, ang dami kong ni-research na chord, pero ganito lang yung chord na binibigay ko. Modified G sharp augmented. Okay. Next is C sharp minor 7. Next is F sharp augmented, modified again. And then F sharp augmented papuntang F sharp over A. A over F sharp. Okay. A over F sharp. Okay. And then next is D9. Next is E major 9 papuntang E9. Hindi mo lang alam, takot lang akong masaktan. Ingatan lang aking puso. Maibibigay ko lang ang sinasabi mo. Di na sana tayo nagkakaganito. Pasensya ka na, hanggang dito lang muna tayo. Okay, correction. After nung A over F sharp, switch tayo papuntang F sharp minor 7. Okay, may isang chord pa pala na hindi ko nabigay. So after nung A over F sharp, next is F sharp minor 7. So yun lang yan. And the next is D9 to E major 9 to E9. So yun lang. So after ng chorus, intro, then verse, and then chorus, same chords ang ginamit. And then next is the bridge part. Yung ginamit kong chord is F sharp minor 7, but I prefer to use this one. Gagandahan ako sa tono. This is the F sharp minor 7, modified yung ginamit ko. Next is G sharp minor 7, and then B minor 7, E9. So dalawang ulit nun. Okay. And then after nun, dalawang balik, F sharp minor 7, G sharp minor 7, A major 7 to D9. Okay. Pakiusap lang, huwag mo nga akong tignan ng ganyan. Nakakatunaw ang iyong tingin. Hinahinay ka lang, mahina ang kalaban. Di na maiwasan ng tuluyan. Adlib. Yung adlib part natin is dalawang chord lang din, yung same kanina, E major 9, D major 9, or this one.
So, yun lang mga stalls. Sana may natutunan kayo sa tutorial ko. And just don't forget to click like and subscribe. And follow my Facebook page para updated kayo sa aking mga tutorial. And then, if you have some requested songs, you can comment down below. Yun lang. God bless.